Hello, what's up mga boss? So, for today's video mga boss is mo na atong trabahon karon. Isa ka Isuzo mini elf. So, nana siya itin pero pulihan nato na kay butan nato sa design. Papagita sticker mga boss. So karon, ubanin ninyo mga boss. Tagupuhan nato ni. Tara.
So mao na yung final result sa atong gitrabaho mga boss. Isa ka Isuzo L tent unloaded sticker. So Iron Man and Spider-Man concept. Marvel superior na mga boss. Ito Spider-Man to si Baba na magibutaw kay maman to dito kay mohawid mo na siya. Di maklaro mga boss. Tapos yung kwento ito sa babaw. So mo siya mga boss, tent unloaded sticker. So sa atong mga bossing, may sticker dia. Kung doon lang mo sa akong location mga boss, pwede mo mabisita dito sa atong shop sa Gieboy Stickers and Design located at Purok 3 San Antonio, Talakag, Bukidnon. Pwede mo bisita dito mga boss, magsabot-sabot ha. And kung bago pa mo sa among YouTube channel mga boss, palihog og subscribe ug i-click ang notification bell para updated mo permi sa atong mga upcoming video. So man siya mga boss. Dito sa likod, kilid tanaw nato siya. Ito ta. Vegetable dealer. So, man siya mga boss. Keep distance, safety first. Stay humble. Comment and subscribe. Stay safe always mga bossing. God bless and bye-bye!